Samantala, suporta naman sa pamilya ng OFW sa Alcala sa nakasalukuyang nakakulong sa Ukraine. Siniguro para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Siniguro ng Department of Migrant Workers Region 1 ang suporta sa pamilya ng isang OFW mula Alcala, Pangasinan na kasalukuyang nakakulong sa Ukraine sa pamamagitan ng isinagawang home visitation katuwang pamahalang bayan ng Alcala. Ang OFW na si Raymond Gumangan ay napaulat na na-recruit online para sa umano'y lehitimong trabaho sa Russia na may pangakong mataas na kita. Gayunman, ayon sa kanyang pamilya, nauwi ito sa paglahok niya sa combat operation sa Ukraine kung saan siya kalaunan ay nahuli ng Ukrainian forces at kasalukuyang nasa kustudiya ng mga ito. Layunin ng pagbisita ng DMW na masuri at ma-update ang kasalukuyang sitwasyon ni Gumangan, gayon din ang kalagayan ng kanyang pamilya upang mapabilis ang pagbibigay ng kinakailangan tulong at legal na suporta para sa kanyang kaso. Ngayong linggo lamang ay inilantad ng pamilya ang umano'y online recruitment scheme na naging sanhi ng pag-alis ni Gumangan patungong Russia na sa halip ng trabaho ay nauwi sa pagkakasangkot sa digmaan at pagkakakulong sa Ukraine. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.